Uy. Ay, shout out, shout out. Kamusta Kuya Marlon? Tapos na? Maganda? Alam mo Kuya Marlon, akala ko yung cellphone ko, yung nando na walang password. Kaya hindi ko tuloy ma-upload yung first na paggawa ng poso. Anong password yun? Ha? Ano kalagay ko? Hindi, mamaya na i-ano mo na lang. Kaya sabi ko, nanonood talaga to si Kuya Nuni sa vlog ko. Lahat ng doon, subscribers lang, ako lang ang sinubscribe niya. Kaya the whole night na open yung phone hanggang kinabukasan, ako lang yung nandun nagpop up premiere. Nanonood talaga pala to si Kuya Nuni sa vlog ko. Mahuhuli talaga ako nito kung saan ko pinaglalagay yung papainom ko sa kanya. Nanonood. Oo. Ako lang ang sinubscribe niya. Wala namang ibang vlogger doon nag-pop up na may premiere or what. Uy, nasaan na sila? Shout out Rich Team Evergreen. Kasama ko si Bina, si Ma'am Helen, syempre si Mami. Sexy ni Bina. O, dugudog. O, ang chinilas, Vida. Shake. O, alam na. Shake. Ay, Diyos ko. Shout out. Ayan, sa ating mga nagmamahal. Rich Team Evergreen. At syempre kay Kuya Bal. Sa lahat ng Kalingap partners, Kalingap viewers. Kay Ate Kat, shout out. Ma'am Sisaline. GC. Barley. Ay, International. Toronto, Canada. Kaya. So, yun guys. Makulimlim, hindi mainit. Ayan sila. Tingnan natin ngayon yung puso nila. Kasi kahapon umuwi na kami at hapon na ay di na namin naantay ang pagtapos. Hello everybody. Ayun guys. Ang galing ng pagkagawa ng puso ni Kuya Kuya Marlon. Be practical. Wala nang babayarang monthly or what? Uy, ang cute. Ang ganda Kuya Marlon ha. Talagang nilagyan mo ng sinemento na. Di na magpuruputik. Dapat pala sagad natin ang simento dito Kuya Marlon oh. Simentoan na talaga para hindi na putik lahat. Buhangin pa naman din. Ha? Buhangin pa din. O, diretso na lang ang pagsimento. Ang cute ha. Oo. Dapat pala inukitan mo ng Ritz Vlog. Kapalagyan ka. Ha, Kuya? Ukitan mo ng pangalan, Kuya, Ritz Vlog at saka Rich Team Evergreen. Dito na lang siguro sulatan. Ano pa yan? Yan, Tuyo na, hindi pa. Hindi pa? Kaya pa yan? Sige daw, Kuya. Ukitan nyo. Lagyan natin ng pangalan. Dapat pala may parang no. Ganyan na lang. Nakano pako. Oo, Rich Vlog. Palagyan natin. Tapos, ay, hindi pa tuyo yung pang-cover nyo sa Kuya? Patitigasin pa. May mga nag-comment dapat daw, kubiran daw yung balon kay para hindi daw mapasukan ng palaka. Oo, kasi ito ang matitira maputik Paubos na dyan. Simento na lang. Ay, ang ganda. Isang dako na lang sana ng simento. Isang sako pang simento. Isa't kalahati, yan lang. Dito. Ang ganda Ganda nangyari mi nabitin ang hanggang dito dapat para hindi maputik. Oo nga. Kulang pa daw ng idugtong Semento na lang daw isang Yan daw po isa't kalahati. Isa't kalahati. Kahit isang bag. Isang bag pa. O bili ka. Oo nga, para makagawa na ngayon. Sayang yung araw. Una nga dyan yung mga aso Baka kainin yung pata. Taka itong mga aso na to, sumasalubong din sa atin Para walang sakit sa damdamin. Nagkain na si Nuni? Anong ulam nyo kanina? Hindi lang naman yan lutuin.
Naubos niyo yung pagkain kahapon? Yung niluto kahapon? Mag-ano na lang kayo. Mayroon yata ano dyan. Mayroon yata may simento dyan. Kay Dupol. Ha? Kay Dupol. Malayo? Yung po sabi nila, Malapit lang? mga tricycle. Oo pala. Ikaw pa yata naluto, Marlon. Ay may... Gano'n ni! Kakain na Dali! Gising ka? nagkarain na. Ano pinaulam mo? Anong gulay nyo? itlog, ulam. Ang ganda ng ano, sariwang-sariwa yung pata. Wow, paborito ni Kuya Marlon. Kakain ng ano, lulutuin pa lang. Sino? Kinakain daw ba ganito yung dala? Si Tili at Hilin na Paano ka makakakain ngayon? nag-construction din after yung mga aso. Kaya yung mga viewers ay. Ang sama mo naman. Ay, may comment man ako. Basahin niyo yung comment ko doon. Ikaw, kinakain mo yung dala mo. Ay, di ako nakain. Di ba ka kumakain at ako'y busog? Oo nga po, ano Ma'am Amy? Si Bina ang grabe. Pagkasama si Bina, inuubos. Kuya Noni, alin na may dalaga dito? Ano na tayo? Si Kuya Noni talaga, oh. Subscribers pala kita, ha? Nag-iisang, ano, subscribers. Si nanay. Ay, naglalakad po. Ayos na yung ano ni Kuya Noni, oh. Puso, oh. Ah, di, wala na silang balik. Kaya nga, palalagyan ko nga, paukitan ko. Rich Vlog. Wala na pala silang balik. Amy Felix Cuevas. Hanip na diputang ang dami mo naman nga iisip. Tapos, Rich Angel. Tapos dito ay Ever. Oh, sa gitna, ano, Rich Team Evergreen. Sa gilid, sa kabilang side, Rich Angel. Magkano ang Dito yung malaki na. magkano yung bayaran sa kanila? Uy, Ayun pating pasalubong sa'yo si Bina. Ang tayo. tinatanong. Sabi nakaupo. Honey, my love, so sweet. Kantahin mo, Kuya, Mami Ellen. Anong flavor nun, Bina? Iba naman? Mango flavor. Tapos, Combination? dalawang flavor 1.5 lang. Ha? orange siya. Magkano pa ang kulang? Hoy. Ayaw yatang mga bayaran itong mga taong ito ay. Nahiya po yan. Nahiya sila. Magsabi kayo kung ayaw ninyong magbayaran. Sulatan mo na. Ayan, bayad na libor. O mabili na si Rich Vlog. Rich Team Evergreen. Rich Angel. Lahat appreciate. Baka laki din ito, Aki. Ay, po ano? R-I T Magkano ang siminto? Z Zay. Zebra. Magkano si Rich Vlog. Dugtong nyo na lang. VLOG. VLOG. Okay pa ba yan? Tapos, dito. Rich Team. Sa baba nyo na lang po dito po. Rich Team. Ngayon lang pa ba yan, kuya? Ngayon lang na ano yan? Ngayon lang umaga. Oh, sige, sige. Rich Team Evergreen. Ganun din po, Rich. Matatanggal na rin ata yan, kuya. Team. Sino nga bili Marlon? Mga tricycle na lang. Pumasahe. Yan. Ay 250 yan. Ulang. Evergreen. Ay, sa dulo. Mga 40 siguro. Doon, idugtong. Kuya Marlon, pasulat daw dyan ang pangalan. Ano, ma? Dyan. Sulatan. Ay, di yung bari ba? Evergreen. Haba ng ano, Evergreen. Ibere. Ever. R. Yan. Na di na ano, matigas na kuya. Y na lang, Y. Y. Ibere. Evergreen man yun. Green, dito na lang sa baba kuya ang green. Green na lang. Green. G-R-E-E-N. Yan. Oh. Matigas-tigas na palang simento. Kaya pala Matigas na. mahirap siyang... Paano yan ang Rich Angel sa kabila? Eh, mas malambot pala yun. Basa-basa pa din yata. Ewan ko. Isa pa po. Sige pa, tapos N. N.
Lagyan mo ng Rich sponsor. Angel. Yan. Tapos dito, Rich Angel. Rich Angel. Mamay, Malambot man yata pa dito. Emmy. Emmy, hindi na lang, huwag nang ma. Emmy, hindi ako pandesal. Sponsor. Vlog. Ako malagay ng Emmy na Rich lang. Angel pala, tas Angel. Rich Angel. Emmy Felix. Ayan. Huwag nang ma'am. Rich Angel, kuya. Huwag nang ma'am. Lakihan mo, Rich Angel. Mm. Ang Rich Angel napunta sa sponsor. Oh, yan. Sige. Ano? Ano? Emmy lang, huwag mong lagyan ng ma'am. E-M-I-E. Mm. Tapos, Rich Angel dito sa side. Rich Angel. R-I-T-Z. T-Z. Angel. Yan. A-N-G-E-L-S. Yan. Oh. E-L-S. Oh, di ba? Rich Angel. Okay na yan. ano yan? Okay na. Yan. Sige, okay na. Mm. Ay, meron pa sila palang gagawin, di pa tapos. Mm. Ang ganda ng pagkaano nila. Buhos. Matibay ito, Kuya Marlon? Matibay ito? Hadyakan mo. Yung dito. Karating ko to. Ha? Wow, ganda na. Ang galing. Ano ba yung may bubong kako pero Ang cute. merong ano, bukal. Kailangan talaga simentuhin to dito, Kuya Marlon. Kasi, putik. Okay daw yan. Putik. No? Kailangan simentuhin. Kasi putik yan dyan, ay nadaanan ng tubig. Lahat. O dalawa daw. Hanggang dito. Isagad doon. Ha? Kung saan pagkasya Oo. pagkasya mo na. Kasi ay para may liguan sila, may labangan. Yan, hanggang dyan. Isagad, Kuya Marlon, isagad mo yung pasimento dito. Para yung tulo ng tubig, papunta na doon, hindi na maputik. Buhangin doon. Tapos bubuhusan yan, ano? Sagad. Kaya yung buhusan, Ha? Madami yan. pag kulang, wag na. Marlon at ako'y wala ng kwan. Ang gagawin mo dyan para, tingnan mo, itsura, putik. Dapat isimento din hanggang, isagad mo dito. Kuya Marlon, uy, sagad mo dito. Dito? Sagad mo na, pag ganyan. Oo. O para yung Yun, dadaanan. hanggang dito, para yung daanan nyo, hindi maputik. Hanggang dito, ito. Dadaanan namin, hindi maputik. Mm. Alam mo ba kayo taga rin? Ayan, Kung saan mag-abot yung buhangin doon? pag ganyan. Ate, Dito, Kuya Marlon. To. pag nagkasya pa po yung buhangin. Yan. Yung pagkakasyahan, Kasi daanan, papunta dun, Pag yung ano po yan? Hanggang dito. Dadamping na lang yan dyan sa mababa. Hanggang dito, Kuya Marlon, dito. Yan. hindi, gawan lang dito ng ano natawidan. Kamu yan, napakinabangan na rin yung puso. O maganda na, naigagano na. Testing. Ang ano nga ang lambot. Ay, hindi pwede. Sana'y pala Marlon Hindi, tinisting ko na. kinuha mo noon. Tinisting ko na. Testing mo daw noon eh. Oo. Ngayon, bumbahan mo nga. Bumbahan mo daw. Testingi, Kuya Nuni. Bumba ko, Kuya Nuni. Nuni! Wow! Aba naman, please! Ate, may tsura ni Kuya Nuni, Antok pa yata mga Parang wala ko ba ito sa wish you? Bumbahan mo daw. Hindi. Ipiting kita ngayon dyan eh. Tinatawanan tayo. Ito ni Kuya Nuni, maano lang. Malambot. Di ba? Okay, Kuya Nuni. Malambot? Excited ka na ata maglabay. Malambot? Oo. Tingnan mo. Madali lang. Binumbahan ko kanina, malambot. Ayun na. Oy, inumin mo na yung juice mo, hindi hindi na malamig. Ay, Bina, ano bagang dala mo ng juice yan? Di man pinapansin. Regalo sa binata. Iniinit muna.
Ay, inda. Pusing baga sabi daw eh. Binuksan na pala. Ba't binuksan mo, Bina? Ba't binuksan mo pag... Ininom mo? Ay, ata, ininom ni Bina bago binigay sa'yo. Si Bina. Inom mong. Ininom ni Bina, Kuya Noni. Agoy, lasang Bina na yan. Bina. Ininuman niya. Oo. Ay, Bina. Inano pala ni Bina, ininuman. Ba't nag-inom ka, Bina? Patay. Tinisting kong masarap. Matamis? Kasi naman marasahan ni Nuni yung lips ni Bina. Patay, ininuman na pala ni Bina yan kanina. Ay, si Kanoni na lang magluto nung ano. Upo na dito Hinawa sa mo yung Bina. kinikini. Nune, Bakit? Nahiya siya lumapit kay Bina. Pag akong upo dito sa katabi ni Bina. Malapit na pati umalis si Ma'am Amy. Nahiya siya, nahiya. Uy, nalayo naman yung dalaga. Uy, uy. Papunta sila doon. Magigiba. Nagigiba. Sabay hiwalay ang Tingnan mo na dalawa. yung buhok. Kala mo na yung buhok. Ayan. Sabay hiwalay yung dalawa eh. Ay, makain ka, may pata. Dami nga. Naglalakad sa Ba't nag-alis kayo? Nag-uuga po yung upuan. Nabagsak. Hindi ah. Ganyan Tibay-tibay lang yan niyan. talaga. Matibay yan. nagising pa lang. O ano, Nay? Makain kang pata? Patang ano? Baboy. Lalaga. Kaya mo nasa kaldero. O, Nay. Ano ba nangyari sa inyong dalawa? Agad naghiwalay kayo. Hindi naman ah. Kaya nuni, matibay baga. Upo na. Hindi ka pa nakain? Wala namang apoy. Arlan! Wala daw apoy! Mabili pang ano, padikit. Bakit wala na yun? Wala daw ako sabi ni nanay. Naubos na yung lighter ko ay. Naroon o. Akin na nga, mami. Naroon Ang baga ulit pambili didikit? kong ano, simento. Alin? Oh, Simento. dalawa daw na ano. Siminto, oo. Nandun baga o nagdidikit? May apoy pa, kaya lang ay papadiktan ko pa. Si Mamilin magaling dyan. No, nakaputi ka pa pati. Yan nuni, upo ka dito. Hindi naman masisira yung upuan. Ay, ito. Yan nuni, upo. Ininuman pala ni Bina yan. Lagukin mo na at di na yan malamig. Matamis yung Bina? Opo. Oh, matamis pala yan, Nuni. Matamis daw yan. Iba man ang flavor niyan, Kuya Noni. Hindi yan nung nakaraan. Uy, ate Helen. Oo. Matamis yung Bina? Matamis? Opo. Hindi, pero hindi malamig ano. Hindi po malamig. Sino si Rino? Nilibit si Rino? Ang ina baka makilala ko nun. Di. Ikaw na lang at Huwag kang kabahan. Makakaba. bakit isasama mo si Hilin? Bla-blag daw po lilibit si Rino. Huwag na kayong magparabla. Asawa si Rino? Nawala yung lamok dito. No? Ang Nawala, may. ang Dati, ang naasawa kati. siya. Bakit naluki? Labo at ang panin at magpapatik. Kot. Parang yung nagpalalaga ng pata, walang akin. Hindi maluluto yung ano. Oh, yung binigay mo, Bina, ininuman mo na, hindi pa iniinuman. Hindi po uminom na. Inom na. Kaya lang di malamig. Ayaw nga ni Bina at hindi malamig. Noni, magaling dyan. Nuni, Lingasan mo daw, Kuya Noni. Bina. Ay, okay na. Eh, ang galing mo talaga mamilin. Winner ka talaga. aba, Nakadingas. Ay na, malalaga na. Girl Scout. wala nun. Sabi mo, bata. Saan mo ta? Pata. Baboy. Alam naman pata ng Bina. Bata? Ha? Isa? Di. Maraming pata po yan. Pinaghiwa-hiwa na. Chap-chap. Chap-chap pata na yan. Punta ka pa lang dito, hinahanap. Nasaan daw niya si Risa? Ako? Hindi na niya napunta dito si Risa. Galing pa Sino sabi? Sabi ni nanay, pag natanong sa akin ay, Wala, kilala ako ni nanay. Si Risa, di ako, Nay? Si Risa ako? nasaan na daw niya Si Risa ako? Kilala mo di ako? si Rita? Kilala mo ako? Rita pati ay. Hinahanap mo daw ako, sabi ni Kuya Marlon eh. Pag di ka niya nakikita, natanong sa akin.
Patay, wanted pala ako ni nanay. Nasa na daw niya si Rita? Di na niya napunta dito. Kahit nasa lubong ka pa lang sa daan. Tatanong. Ay, napunta pa lang dito. Hindi ko nakita. Hindi mo nakita. Hindi ko niya nakita. Interviewin mo. Nasa doon niya si Rita. Nasaan ba kasi Rita? Risa. Rita daw, Rita. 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 Anong tawag niya sa akin, Rita? Rita ang tawag. Kahit katabi mo na, hindi mo na nakikita. Ay, ano na tayo? Multo ako. Kikita, di niya nakakapunta dito. Kahit gagaling dito, man. Galing ako kahapon. Nagpagawa kami ng puso. Nasundawan niya. Nagpagawa kami ng puso kahapon. Nagbigay yung pera dun sa gumagawa. Sabi ko'y mapuntahin dito. Oh. Di po, kaya nga ako Yan. nagdito para di ka nakikita. Ayun, oh. Hindi. Magkano binigay ko dyan? Kaya nga nag-isog ako. 3,500 dun sa Nandito ka po at hindi ka baol, nakikita. nagpalalim. Tapos ngayon, nagbigay ulit ng pambili ng simento para simentuhin lahat yan, hindi magputik. O nagbigay ulit ngayon, tapos Kaya mo ng papaya. bayad doon sa libor. Ang libor is 2,500. Hindi ko na alam magkano lahat. Nandun may resibo. Magkano lahat yung binayad Nanay Maring? Mga 5,000 na. Ha? Ikaw ang nagbayad. Sa 5,000 kuya Marlon. Di ba kasi ikaw ang nagbigay pa may nagbayad? pambili ng semento. Masa Ismail na, may 1,000 pa dito. Magkano lahat na? Ano, 6,500 na lahat. Magkano lahat Nanay Maring? 6,500. Diba? Laro-laro lang, no? Laro-laro lang. Aba nuni. Para ka na dyan si Rizal. Baka bariling ka dyan. Umupo ka. Hindi. Umupo ka naman. Naroon upuan. Bayani, agbayani. Parang kang bayani dyan. Bi, ako na daw dyan, Kuya Marlon, Bi. Magkikihip din sa Ate Ritz. Kanina di mo pinapadikitan niya. Nag-uusok na ikaw nang napresentar. Mag-wish ka na Ate Ritz. Ginawang ko. Ay, pamaypay dyan, nasa na ba yung load? Kupalin ang hihip mo. Ayun, kahapon pa yan. Nag-uusok. Kita mo naman, walang lamok. Hala, bakit ayaw umusok sa akin? Ay, ayaw umapoy. Ito. Pagod to. Nanay Maring, magkano na ang gastos mo sa puso? Ewan ko. Ikaw ang nagastos. Sa puso. Di ka nagbili ng simento? Hindi ako nang... Ha? Walang yan. Ako na kaya sa'yo, Kuya Di ba Marlon. kasi ikaw? Magayang ka na lang dito. O yan. Oh, may Di tubig kaya na. papagbumbahin mo si Nuni at ikaw nakasahod yung ulo mo dyan. Kailangan mo ng tubig. Ayan. Di ka na mahirapan magsalo. Tuwa baga si Kuya Marlon sa puso niya. Oo naman, magaan. Marlon, di kaya kabaan mo yan hanggang dun. Instant puso baga si Kuya Marlon. Ano, Marlon, happy ka? Happy ka na? Ano? Sagot! Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na. Ba, yabang si Kuya Ganda. Marlon. Yabang. Excited oh. Kangirit pati si Mat. May punta. Oh, paliguan mo. Ligo kami bago kami puso. Sa kanila ngayon hirap mapapaligo. Nanay Maring, magkano gastos mo sa puso? Hindi alam. Ayun na, siya na yan. Yun na, unahin ang dumi mo. Ha? Yun ang dumi Ay, mo. pwede na siyang Ang dumi? Saan? Ganda. Ayaw yatang uminom ng tira mo, ano? Nag-inom na. Nag-inom na, nag-inom na. Manuni. Inumin mo na at mainit na yun sa Ayaw pagkakinig. yatang inumin yung tira ni Bina. Hindi, tira. Nay? Sa'yo yan. Hindi, yung Uy iniinom Marlon, niya. wala pa itong sibuyas at paminta. Lagyan mo na ng lumasa. Ito may paminta. Maliksara. Walang sibuyas. Lang. Dapat bilog na paminta na palagay dyan. Sibuyas. Ilaga. Hindi naman durog. Buo. Kaya mo na yung Nanay Maring. Kagatin, kainin mo na lang. Hindi mo dinurog. Hindi na. Mas pas feeling nanay ang durog kasi para Durog malasa. mga Nanay Maring. Ah, Durog. Malasa?
Ano yan eh? Sibuyas na lang ang wala. Magic sarap po. May pili dyan, kuya? Bakit kasabay na? Tama po yan. Para pag ano yan, halo. Ay, ayun, no? Ay, ano yun? Marlon, sibuyas na lang. May paminta na yun. Ikaw, may luya pa. Luluyahan mo? Sa kapag may luya, Baboy mo ba yan, Marlon? Di ba? labas ang lasa. Kung siya, tinangusto niya eh. Ang ano, pata. Uy, kuha tayong pili. Hindi ba may pili Isang kumuha sa dito? ilim. Mm. Dito, namumulot yung dyan. Wala doon sabi ng dalawang kulo. Wala naman napili, oh. Doon sa may kanggusan. Doon sa may kanggusan. Ano Marlon? May pili si Marlon. Saan galing po? Diyan, Mata mo ba dala-dala dyan? ni Marlon. Saan yung itak mo, Marlon? Itak mo daw at ano ng pili. Tatagain, Ay, Nuni. tagain, Pagtatak mo naman ng pili si ano. tagain ko yung kamay ko. Pagtatak Si mo. Kiano ni ang mag-ano? Hindi mo niya marunong magtatak. Marunong yan. Hindi. Hoy, tatak mo siya ng pili. Okay. O Marlon, ano? Sige ba? Ako na yan, Marlon. Hindi mo na binabalatan. Ano yan? Wala si Nuni. Parang wala sa... Gamot ang balat daw ng luya. Wala pa yung naputol. Ano? Pili. Ang hirap magpurpukpok niyan. Hindi ako mabubuhay yung pili na yan. Yan, Mio. Putol. Hirap kunin daw. Bata pa kami, yan ang hanapin namin. Hindi kami nag-aalam kung tanghalian na o ano na. Kung tanghali na. May dala kang bao. Yan ang ano namin. May dalang bao. Ano? Bayod sa damit. Hindi nang hirapan si Nanay Maring maglaba. Kaya dadagdaan ng damit. Ano yung naglalaba din man sa inyo na kami? Tapon ang damit niya ni nanay. Hindi naglalaba. Hindi. Basura. Basura yun ang damit. Tanda niya. Ang tigas naman ito, Marlon. Marlon, dati na yung ganyan si nanay. Dating gaya na po yan. Nakagis na ninyo, ganyan na. Marlon, naglusit na. Mabuti nga Marlon, nagbalik ang isip mo maayos. Ano? Ay, nalusit. Wala na yun. Marlon, ka magtaga. Ang hirap. Talab naman ang utak mo ay. Pagkataga. Antayin mo na lang si Marlon. Paano? Paano pala yan? Ano na lang kayo? Ano yan? Dami mo naman luya, mapait na yan. Laki lang kami doon sa kapatid namin. Ay, kasi pero kasama ninyo siya. Diyos ko, Sa kapatid ang namin. dami luya. Tapos kasama ninyo siya. Nung bata pa kami. Siya. May paminta na yan. May magic syrup Na na din. maganda pala no, kung may vlogger na, Kasi- na-vlog din. Sinana mo rin. Yan, sino yan? Baka maalat na. Nasa na mo mamilin ang pata? Nasaan na yung dalawang lalaki? Nandiyan lang po yun.